So, madalas ko itong niluluto guys sa sa probinsya. Sa amin kasi ang tawag dito sa malilit na alamang is hipon. At nilalagyan namin ng ginigisa namin, nilalagyan ng egg. Bango. Ang bango, ang bango. Mama ka pa dyan. Rihanna. Ikot-ikot yung ang bango ng ulam namin. Okay na to. Luto mo na to mga lods.